makita nyo man. Baliskadon ko na yung camera ko. So I am here in the town na guys. In the French Quarter of New Orleans. Nara. I-share ko ha para ano. Copy link. Dayon, patuloy po tayo dito sa paglibot-libot sa downtown ng New Orleans. So, andito now. Pasensya na kayo sa live ko ha. Kaya medyo mahina ang signal. But then, I just want to show you around here. Sa downtown ng New Orleans. Nasa French Quarter po ako ngayon. At saka very popular ito sila dito sa mga bars, sa mga kainan, sa mga shopping centers. Alright, so we're here now guys. So medyo hindi na maano ang ano ko eh. So ano po tayo dito, magliwaliw. Ang ganda dito, ito ang New Orleans mga palangga, dari ginaano ang Mardi Gras. Hello. Dala-dala namin ang dalawa naming aso, yung isa sa anak namin yan. So, dadalhin namin sa Texas. Ito naman si Teddy ko. Ayan. Yeah. You guys enjoy. Alright. So, patuloy po tayo sa paglakad dito. Ano ito dito? Hold on dear. What t-shirts are here? There's, naghahanap ako ng ano. Ayan oh, tingnan nyo na. Mardi Gras nila. So nasa downtown ako, sa French Quarter ako ng ano ha. So sa mga ano dira sa mga kahawod ko, pwede man nga diri lang yapon kamo magsabat sang ano sang answers ninyo sa aton nga ano. So diri kamo comment. Comment na lang kamo dira sang ano ninyo ha, sang inyo nga sabat man sa akon nga may pahula ako mga palangga. What do you want? Face mask? I did not bring my mask. Oh my goodness. So okay. So I'm here mga palangga. Sa ano? Again nasa French Quarter ako sa New Orleans. So we are now here in the downtown and I just want to show you around guys. Kung ano ang New Orleans po dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Sa mga hawod ko dira. Iano ninyo ha. Hello, Lornzai. May ara ko nga pahula palangga. 3 numbers. May 50 Gcash. So ihatag ninyo ang inyo nga sabat dere. Paano ni magakuan? Di pa ko masyado ano dire. Paano ba ni magano? Di ko kabalo magsabat pa. Hindi ako naga-live pa masyado sa ano. Sa nari oh. Mga t-shirts, mga palangga. I gonna buy t-shirt here? Here? Oh my goodness. This one? Oh, gusto niyo na yung mga t-shirt, mga langga, oh. Dira na kamo sabat sang akon gano ha. Yeah. Here's your apron. What is don't make me poison your food, Bourbon Street, New Orleans. Don't fuck with the cook. Oh my goodness. Kapangitabi ako sang ano, sang mabakal dari mga palangga. So, nauna sila dari sa Mardi Gras. Ining New Orleans dari mga palangga. Ano na siya. So, gina-live ko lang para makita niyo ang downtown sa New Orleans. Sabi namin dari nakalanan. So may ara ako nga ano. So meron pa akong pinapahula na 3 numbers. So kung meron po kayong sagot, ilagay nyo na lang dito para matingnan ko. I-comment nyo lang po sa chat niya ang sagot. Magbibigay ako ng 100 Gcash. Sige, sagot ninyo dyan ang ano ninyo. Malobat na ako karon ba. So amoy ni siya ang downtown sa New Orleans. New Orleans ang palangga. Okay, don't leave me. Well, why don't you actually follow
I'm having YouTube live right now. Right, I know. So that it will add to my videos. No more You gotta recording. wait. Oh, I think it was Landry's where I ate. Hello mga palangga. May ara ko nga ginapahula mga palangga nga 3 numbers sa akon nga $1. 100 Gcash ang premium. So hula kamo dira para ano. So hulaan ninyo dira ang tatlo ka ano. Nagahulat kami nga matabok diri mga palangga. Sama ini siya diri ang French Quarter. Why you're leaving me, dear? I'm not bringing your dog. Ara diri. Nangita kami sa t-shirt, sa mga souvenirs diri mga palangga sa downtown. Kaya ma-drive pa kami pa kadto sa Texas. So, diri nyo lang i-comment ang 3. What is that there? Breakfast in the square. So, we are in the French Square. French Square or French Quarter? What is that here, dear? This is Jackson Square. It is part of the French Quarter. Ah, okay. Yung tanawan This nyo is mga what I palangga. wanted to show you. I wanted to give you a chance to see what New Orleans is like. This is what it's like. Yep. And then, what can you say about this place? You will be the one to explain because you are more knowledgeable than me. Huh? Talk to a local. Talk to the local. Talk to people. Talk to that guy. Where? He'll tell you. What I gonna ask him? You ask him about the city. May interview ako dere. Hello, sir. Are you selling this one? So, who painted this one? Who painted this one? Me. You? I'm Really? the salesman, the artist, and the back office. What's your name? I am putting you live on YouTube. You never know. I can promote your business. So, what's your name, sir? LeeTuckerArt.com. So, you have online too? Oh, wow. How many years are you doing this? 49, Oh, wow. How old are you now? 77. And you're still painting? Wow, what a Yeah, talent. paintbrushes are heavy. So, for example, that one over there. I like that one. How much is that? That one? 450 for the Wow. 450? All in all? So, this one, mga palangga, 450 daw siya, oh. Oh, look at that, mga palangga. Ano daw siya, 450. Ara. So, dali lang kamo sabat sa akon nga pahula, ha? Alright. So, are, ipahula ko ni siya sang 100 Gcash, oh. Pila ni siya, mga palangga, ha? Ikuha ninyo kung pila na siya, kung magkano yan. Papahula ko sa inyo. Ano ninyo? Ito nga pala, isang painting. Kaya pa man ko, are, mangita ko rin isang painting. Dili mga palangga, are, o namin siya. Kung ano ninyo, ha, nga, gipaint, ara ang paint, ang pano, siya nag-paint, sine. What's your name again, sir? What's your name again? Lee, oh, right, Lee Tucker. That's your name. So, he's the one who made this. Kita nyo, mangita ko diri isang painting, ha, si Mr. Lee Tucker. He is, how old are you, sir? How old are you again? 77? Wow, and you're still painting? I don't get to retire. Why? No pension. Why you have to retire now? Why would you painting? Yeah. So, siya siniyang, he's the one who did this painting, mga palangga. Si Mr. Lee Tucker. So, I gonna find one painting here that you gonna guess. Okay? Mapili ako, ha. Hindi na ako magbalik pangitaon. Yun na lang na dire-dire lang. Mangita ako sang namin. Hindi ko pagambal ang presyo. Pero ang ari daw, this one here, this is $450. $450 daw ni siya. Siya gid ang nagpaint, si Mr. Tucker. Ari siya, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Ang iyang pangalan, St. Louis native. Lee has a BFA in painting from Missouri State University. Iko na ninyo mga palangga kay mapakuha ako diri sang mga
pahula ko. He has a studio in the Upper Pontalba at Jackson Square and displays his artwork on St. Peter's Street, New Orleans, Louisiana. Winner of 2003 New Orleans Mayor Arts Award for his artistic work and his civic work. Lee has contributed his time and talents to arts program for inner city children and to historic preservation. He served on the board of directors for New Orleans Children Advocacy Programs, French Quarter Citizens for tanawan yun ni mapalangga kay diri ako mangita sa nga ako ni pang question. French Quarter Citizens for Preservation and Friends of Jackson Square, Tucker, LeeTuckerArt.com. Both photographer and painter, Tucker uses the canvas and the camera to express his artistic vision. His focus shifts adroitly, primarily between the urban mystic of the deep south, the pastoral grace of the Appalachian Mountains, and the moments of elegance between people, no matter their station in life or the setting in which he captures them through his use of light. Wow, he is very talented, mga palangga. He captures the soul of the commonplace and a soft ethereal vision of the hard-edged world around him. Lee, accomplished and versatile, has been commissioned by architects and interior designers to provide promotional. So mangita ako diri mga palangga sang ko sang ipapakot ko kung pila ang iyang presyo. Kay para mabalaan ninyo. This one I like this. Are-are nga painting ha, ipapakot ko ni siya kung pila ang iyang presyo. Sino ang una diri dapat so ipahula ko po ito ha, itong painting na ito kung magkano. So i-comment nyo lang ang inyong sagot kung magkano po ito para mabigyan ko kayo ng inyong premyo. Sorpresa ang premyo. So depende ha. So ayan. So magkano po ito at saan po ito banda? Ninyo, sagutin po ninyo kung saan ito banda. Ano ito siya dito, and then kung magkano po. Saan ito, itong painting na ito, dito pa rin ito sa so ilagay ninyo magkano ito at saan ito para madagdagan ko yung premyo. Okay, comment lang kayo ng comment dyan, magkano ang painting na ito at saan ito. Alam nyo na kung saan ito, diba? Binasa ko na kanina. Ayan o. So yan ang painting na hulaan ninyo kung magkano at kung saan siya. So, sorpresang premyo, medyo magugustuhan ninyo ang premyo. But then, I need to have lots of answers before I kasi medyo nag-ano na sa akin. So, hulaan ninyo kung saan ito at magkano ito. And then, panoorin nyo lang lahat-lahat dahil may mga questions ako dyan sa inyo. Sa na to, ha? Tingnan ninyo. So, andyan. Ito ang lugar ng nasa Jackson Square na kami ngayon sa French Quarter. So yan si Mr. Lee Tucker. Binasa ko na ang kanyang background. So meron akong itatanong dun sa mga backgrounds niya. Yan, kukunan ko ulit ng saan na ba yun? Kukunan ko ulit ng saan na ba yan? Ayan para malaman ninyo, tingnan ninyo ha. Andyan ang background niya. Meron ako mga tanong sa kanya mamaya para malaman ninyo. Andyan nyo makikita ang ibang sagot sa tanong ko. Okay. So, balikan ko yung painting na yon. Kung magkano, hindi ko muna sasabihin kung sino ang makauna na magbigay ng tamang kasagutan at kung ano siya, kung saan pala siya ang makakuha ng premyo sa akin na sorpresa at magugustuhan nyo. So yan po ang painting na gusto kong hulaan ninyo kung saan ito at magkano. Ayan po, dahil baka maubusan ako ng baterya. So i-comment nyo lang mga sagot ninyo. And then ko lang, titingnan ko. And then i-message ko po kayo para so, i-add nyo lang ako sa Facebook, Inday Ilongga sa America, para malaman ninyo, para ma-message nyo ako doon. And then, at the same time, kung manalo kayo, nasa Facebook naman to Ayan. So, hulaan nyo kung magkano ito at
magkano ito at saang lugar ito siya. Okay? Alam niyo naman kung nasaan ako ngayon. So, baka meron ding ano ito eh. Ayan. Alam niyo naman kung nasaan ako. So, sa New Orleans ako, pero anong parte ng New Orleans ito? Okay, so tingnan niyo po. Ito ang pahuhulaan ko saan ito at magkano ito para sa malaking premyo sa sino man ang makahula. Dahil baka maubusan ako ng baterya mga palangga. Tapos mayroon pa akong mga pahula na iba mula din dito. Okay, so ito po siya ang nagpaint, si Mr. Lee Tucker. Ayan. 77 years old na siya. Pero magaling pa rin niya, nagapinta pa rin siya kahit 77 years old na siya. So again, balikan ko ang painting. Magkano ito bago ko isara po ang aking So yan, pahula ko po saan po ito at magkano ang presyo ng painting na ito. So hulaan po ninyo para may sorpresa kayong magandang premyo mula sa akin. Ayan. Magkano or how much is this? And then at the same time, where is this painting? Okay, saan po ang painting na ito? Ayan. So, ayan. And then andito naman ang background ng painter. Ayan siya, si Mr. Lee Tucker, 77 years old. Ayan siya. Siya mismo ang nagpinta nitong mga painting na to. Ito ang background niya, oh. Ayan siya. Basahin nyo rin para may tanong din ako dyan. So, sino man ang unang makabigay ng sagot kung magkano at kung saan ang painting na ito ay magkakaroon o ng premyo sa akin. Ayan. Kaya i-comment nyo lang ha. Tingnan ko kung may nag-comment na. Okay, tingnan ko yung mga comment ninyo. Ayan. Wala pa rin nag-comment na konti pa lang si Lornzy lang. Hindi mo pa nakuha, Lornzy, ang Alright, wala. Hindi, $500 lang ga. Ito mag-reply nito. Okay, sige lang, lang kayo. So yan ang painting na pinapahula ko mga palangga, magkano at saan po ito siya. Ilagay nyo lang, i-type, i-comment nyo lang mga sagot nyo at ititingnan ko yan. Hindi ko naman paano ba to, hindi ako masyadong live chat. Ayan. Sige na, lang kayo dyan, magkano ito. So, andito po ako sa Jackson Square, part ng French Quarter, dito sa New Orleans. New Orleans, andyan. Kasi naman na ma-meet mo yung magaling na painter dito. So, ito mga paintings niya. Ito daw is $450 itong isa. Talagang ipininta niya ito. So, ang tanong ko is, how much is this? Itong painting na ito dito. At saka saan po ito. Okay? Ayan. Alright mga palangga. I-comment nyo lang ha ang sagot ninyo. Para maano natin. Para matingnan ko kung may nakakuha ng tama. And then I just gonna reply. Kung may nakakuha ng tama. Alright mga palangga. Hanggang dito na lang muna. Kasi medyo na yung battery ko. Konti na lang. I-comment nyo lang sagot ninyo ha. Hindi na itingnan ko yung ninyo. So meron pa akong dagdag na question. So don't forget to subscribe in the Ilongas sa America. I love you guys. So ayan, yan ang tanong ko, magkano ang painting na ito at saan ito? Alright mga palangga, bye bye for now. I love you all guys. Paano ba ito na?